Sabi mo sa salita mo, Lord, ito yung dapat namin gawin. Kasi ito yung magsisecure ng aming future. At ito yung pinakatamang dapat na ginagawa namin, Lord. Na kahit mabigat, kahit may mga bagay na masasacrifice dahil susunod kami sa inyo, Lord, if it is your will, susunod po ako. Lord, meron po akong magagandang plano sa buhay. Gusto kong maging maayos ang family namin, Lord. Gusto kong maging buo kami, Lord. May mga gusto kong mangyari, Lord. Pinapangarap ako sa buhay. At kung minsan, Lord, nagiging impatient ako to the point na natetempt ako na gumawa ng isang action na hindi man lang kita tinanong. Forgive me for those times, Lord, na maraming beses hindi ako nagtanong sa'yo at nailagay ko, Lord, yung buhay ko sa buhangin, Lord. Kaya ito ngayon, Lord, nasaktan ako. Ito ako ngayon naubos. Ito ako ngayon, Lord, nag-iba lahat ng tinayo ko sa buhay. Kasi, Lord, sa mali ko nilagay. Sa mundo ko na ilagay ko sa inyo. Forgive me for the times, Lord, na hindi po ako nag-seek ng salita. Forgive me, Lord, kung binangga ko yung will mo. Forgive me, Lord, kung pinipilit ko po yung gusto mo. Forgive me, Lord, sa mga times na naging disobedient ako. Sa mga times, Lord, na ayaw kitang piliin, Lord. Kasi piling ko, maraming mawawala sa amin. Kaya, Lord, forgive us, Lord. Forgive us, Lord, kung sa mga sariling desisyon namin, Lord, napahamak kami. Sa mga sariling desisyon namin, Lord, ay nasayang yung mga blessing mo. Lord, patawarin niyo po kami, Lord, kung yung blessing na natanggap namin, na ilagay naman namin sa buhangin. Lord, nasayang, Lord. Forgive me, Lord, kung naging pabaya ako. Forgive me, Lord. Come on, talk to God. Come on, if there is anything sa buhay mo na sa tingin mo, na ilagay mo sa buhangin yung buhay mo. Or if this is a confirmation na baka nagkamali ka ng isang desisyon, at in times of testing, nakita mo nag-iba ang lahat, nasayang ang lahat. So, talk to God, repent to God, humingi tayo ng tawad sa mga oras na naging disobedient tayo. Lord, forgive us, Lord. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord, kung nauna kaming magplano ng mga pangarap namin. Forgive us, Lord, kung nauna kaming mag-isip, Lord. Pero di man lang namin naisip at i-goal sa buhay Kristiyano namin na maging obedient muna kami. Kasi you will reward those who are obedient. Kaya this year, Lord, January pa lang, itatatak na namin sa aming puso, Lord. Lord, we will be an obedient. Magiging obedient kami na anak mo. Susunod kami, Lord. Palagi ka namin tatanungin kung ano ang gusto mo. Palagi ka namin i-consult sa aming mga decisions. Palagi ka namin unang titignan, Lord, kahit na mukhang imposible yung gagawin namin. Lord, lagi ka namin titignan if we have a decision, Lord, na parang imposible mangyari. Pero Lord, dahil buhay na namin ang nilagay namin sa firm foundation, which is you, Lord, I believe hindi mo ako pababayaan. Tamaan man ako ng bagyo, ng baha, ng matinding hangin, mananatili ako nakatayo, Lord, kasi Lord, pinili kong ilagay ang sarili ko sa iyo, Lord.
Pupuriyahin kita, Lord. I will build my life sa piling mo. I will put my trust in you. Yeah, Lord, help us to trust. Right now, raise up your hand. We will surrender to God. Come on, let us ask the Lord. Let us ask the Lord, Lord, I surrender my plans. I surrender my desire. I surrender my motives, Lord. Lord, binababa ko na ang lahat, Lord. Kasi, Lord, ang unang mong gustong gawin namin ay sumunod sa inyo. Lord, ayaw na namin maparusahan. Ayaw na namin mapunish. Ayaw na namin mawala. Ayaw na namin mabawian. Ayaw na namin may masayang sa amin, Lord. Right now, Lord, ayusin mo yung puso namin. I-mold mo po ang heart namin. I-correct mo po ang motibo ko. I-correct mo, Lord, yung mga plano ko. Right now, Lord, we are asking you, Lord, to check our motives, search our hearts, Lord. I-search mo ang mga plano namin and basagin mo lahat ng mga plano namin na hindi naman nakaalign sa will mo, Lord. Yeah, Lord, we have plans in our life. But Lord, we pray sa mga nabuo naming plano, I pray mahit namin yung gusto mo. Mahit namin yung will mo. And Lord, sana po, Lord, basagin ninyo yung mga plano namin na hindi naman nakaalign sa will mo kasi mapapahamak kami dito, Lord. Right now, Lord, ituwid mo ang heart namin. Just like as you said in the Bible, Lord, mas okay na mag-obey kaysa mag-sacrifice. Kaya Lord, ayaw na namin magsakripisyo sa wala lang. Ayaw na namin gawin yung sa tingin namin mukhang tama lang. But Lord, we will put in our mind na ang aming mga gagawin lang starting today is to seek your will, to seek your word, Lord. Kasi ito yung will mo para sa amin. Right now, Lord, we put our trust in you. You are our firm foundation, Jesus. At hindi kami mabibigo kapag nilagay namin ang aming kinabukasan sa inyo. Lord, we hold into your promises. Di mo kami pababayaan. We will hold in your word, Lord, that we will become a wise builder sa taong ito, Lord. Marami kaming magiging desisyon na tama. Kasi Lord, una ka namin hinanap sa aming mga desisyon sa buhay. Kaya Lord, nagpapasalamat po kami, Lord, sa pagkakataon to. Nagpapasalamat kami, Lord, kasi binabago mo ang isip namin, binabago mo ang puso namin, Lord, that this year, Lord, this will be a year that we will become a wise man, Lord. We will become a wise builder, Lord. Walang masasayang. Lahat po ay susunod sa inyo. Lahat ay isisig ang will. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Binigyan ka niya ng bagong desire. Praise the Lord. Tinama niya ang isip natin ngayon. Praise the Lord. Mas lalalim ang ating pananampalataya sa Kanya. Praise the Lord. Kasi Lord, tinuturuan mo kami ng magtiwala sa iyo. It means lumalalim yung pananampalataya namin. Kaya Lord, we're so excited. We're so excited na kapag may dumating sa buhay namin na problema, hindi kami masishaken, Lord, kasi nakatayo po kami sa iyo. Kaya Lord, we thank you. We praise you. We glorify you in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord.